Iba kundi Mr. GM Jadulan. Okay? Yan, papadisan iyan usa nga staff ng aton Municipal Administrator's Office, no other than Miss Geraldine Karasig. Okay, Maestro. Amenudo, please. Itus malayang bukid, may bayag kami kagamay. Ang nagkamulog nigo, mabayaan humay. Among gitna ng tanong, sa aking ugang-uling kaon. Walay-lay trabaho, di pubring magkatuluy. Ang among katibay, awit lang sa panasiloy. O tinuyugan sa iluyuy. Sa matang tuwing buluksong kami simba, mag-ambog sa Ginoo, aron at nagagrasya. Kining pagkahuman, sa tiyakihan kami mamahaw. Ang dalala mo, mga balanghoy, babay, kumagtulad og lawlaw. Dito's malayong bukid, may bayag kami nagamat. Sa gabi mo simba, mag-ampok sa Ginoo, aron na magagrasya. Kinig pagkahuman, sa tiyakihan kami magmahaw. Ang dalana mo, mga balanghoy, babay, lumagulad ang lawlaw. Dito's malayong bukid, may bayag kami kagamay. Ang nagpuyong dito, si nanay, apong si tatay. Ang among trabaho, pangita na ng pagkakay.
Karasig. Thank you so much.